guys, panoorin nyo hanggang sa dulo kasi papakita ko paano mag-assemble ng undak, tapos kung paano rin siya gamitin. Medyo nakakatuwa din tingnan. Sigurado akong masisiyahan kayo. Makakita kayo ng iba't ibang uri ng isda. Maliliit nga lang pero marami. Okay, nandito na tayo. Ganyan. Tabingi. Huh? Okay. Suot muna tayo ng ating panyapak. Ito po yung yung pigil na hindi tayo maanod. Tinatawag na panyapak sa amin. Susuot natin bago ito. Ginawa ko lang ito gabi. So ngayon, gagawa muna tayo ng ating magagamit. Hanap tayo ng ating magagamit. Lagyan ng lagdong, yung kabilya. Ito yung pampabilis na bumaba yung yung ating undak. Ito yung nylon 0.20 yung ginagamit natin, 0.20. Ito yung laki na parang segunda yata sa pinakamaliit na kawil na size niya. O ngayon, hanap muna tayo ng tornilyo o swivel. Baga sa tornilyo sa amin. Ito yung pag umikot siya, ibali hindi magkakabuhol-buhol. Ito yung nagpo-control kasi umiikot ito kabilaan. So yan ang gagamitin natin. Ayun. Ngayon, nylon. Ito nylon para sa tinatawag na birahon. Ito yung hawakan, yung hand line. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Mababaw lang naman dito sa amin, hindi naman ganong kalalim dito, kaya maiksi lang yung mga ginagamit natin. Wala, gunting, gamit din ang gunting putol. So dito din tayo ng pantali. So talian muna natin yung bakal, kabilya. Talian muna natin para sa kabilya nilalagyan siya ng tainga para hindi siya madaling matanggal. Ganito lang, ito yung pinakatainga niya. So tatali natin, paikot lang, tapos dito ang pinaka nut niya, dito bubuhol. Simple lang. Tapos na kagad, bilis.
So, putulan natin mga dulo para walang sasabit. So dalawa kasi ito kabilaan. Pag hinila mo yung undak mo, mabilis siyang bababa papunta doon. So pag ibinaba mo naman papunta rito, mabilis din siya kasi puro mayroon siyang pabigat. Okay, ito naman pangalawa, ganun din ang gagawin natin. Pares lang ito, tainga lang ang inaano natin para mayroon tayong pagtatalian. Sana naririnig nyo yung tunog ng kampana. Naririnig namin dito kasi malapit lang yung simbahan. Nasa bayan kasi yung simbahan, kami malapit sa bayan. So, ayan, dalawa na ang natin. So ngayon, ito naman yung gagawa natin tainga. Ito yung tinatawag na birahon sa amin. So ito yung hawakan mo pag nag-uundak ka. So, ganun din. Pag tainga, lalagyan lang natin tainga. Kahit anong gawin mo, basta ang resulta ganito. Para ipapasok mo lang dito, pasok mo dito sa dulo, hilahin mo, wala na, magkahawak na yan. Parang magic lang. Okay. So dito naman tayo sa kabila. So ang kabilang dulo niya ay itong tornilyo ang gagamitin natin. Ito siya. So itatali naman natin. So para sigurado, ang tali natin dito is may tali dito na maganda. Ito, papasok nyo lang, ikot nyo sa ilalim, ikot ng dalawang bisis. Kanina pinasok natin sa swivel o sa tornilyo. Ngayon naman papasok natin, iikot natin dito lang sa nylon. So papasok natin sa butas ng nylon na ginawa nating bilog. Tapos na. Tapos yung lalagyan natin ng kawil, ito yung 0.20. So idudugtong natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, so 5. Maiksi lang naman yung gagamitin natin kasi dito lang tayo sa mababaw. So 5 hindi pa lang yung lalagyan natin ng kawil kasi dito sa pino, dito sa manipis, dito nakalagay yung kawil. Dito ilalagay natin kasi yung ginawa nating undak 0.20 din, kailangan match. So kung 0.20 yung kawil mo na yung ginamit mong pantali sa kawil mo, so 0.20 rin ang gagawin mo sa dito sa niya, itong tinatawag na bahayan. So sa ganun din sa dulo nito, lalagyan mo ng tainga. Okay. Simple lang, tainga. Papasok nyo dito. Ayan yung pumasok. Yata. Ay, kailangan sa dalawang butas nakapasok, hindi yung sa isa lang. Okay. Dito ipapasok naman natin yung bakal, yung pabigat niya. So ganun din, pasok lang sa tainga, pasok dito sa dulo, hilahin mo lang, wala na, magkadugtong na sila. Okay, so ngayon paano natin ilalagay yung kawil? So plaster muna natin, plaster para mabilis lang. So,
dito. Labas natin. Siguro mga 20 kawil. Dito. Dito natin ikakabit, ha. Natin gagawa ka rin ng pahinga. Ganyan, pahinga na. Hindi nyo nakikita, no? Pero hindi bali. Tutorial tayo pagdating ito. Papasok nyo lang yung nylon na nakatali doon sa gawin. Parang magic lang. Ang distance kailangan parehas. So kami ginagamit namin yung sa kasko namin. Ito sa gilid-gilid ng bangka. So doon namin kinukuha ang sukat para mabilis. Ito lang, sukat mo. Tapos lalagyan mo ng pahinga. Okay? Ayan. Okay. Ayan. So, karamihan dito, ako, sa akin, ginagawa ko mga 19 ang kinakabit kong kawil. Kaya 21. Pinakamababa sa akin yung 15 na kawil. Pag marami ang kawil mo, ganda rin naman. Maganda yung kain talaga. Marami isda. Pero pag pain, gusto ng isda na lagyan ng pain yung kawil mo, matatagalan ka. Marami ang kawil mo. Pag kunti lang, mabilis na. Pwede mo na ibaba. So, malapit na tayo matapos. Para mayroon na tayong magamit. Sana maganda ang kain. Kasi minsan, mahirap din na hanap buhay ito. Kasi kung minsan, uuwi ka, wala talaga. Buhaan. Minsan, pang ulam lang. Sa isang piraso. Problem na. Nakikita nyo ba yung yung bundok sa likod ko? Yun yung bundok ng Leyte. Karugtong Biliran province. Tulay lang yung namamagitan sa kanila. Pero ibang bayan na yun. Leyte na yun. Leyte. Pangalan ng bayan niya, Leyte. Tapos, sa Leyte siya. Sakop siya sa Leyte. Sakop sa probinsya ng Leyte. Okay, malapit na. Medyo matatapos na tayo. Masusubukan na natin. Anong mayroon? Ilalim. Minsan, ayaw pa. Awat ng isda. Isa naman, ayaw pumansin. Anong galit ng mga isda. So, yan ang kagandahan sa pangingisda. Katulad sa amin para nasa mababang maliliit lang na pangingisda. Parang segunda sa pinakamababang pangisda. Ito yung pangundak o kaya taluntong. Ito kailangan ng malaking puhunan.
stud. Ito lang, kawil, nylon, sagwan lang kung maaari. Dati, sagwan lang. Kaya lang, pero matataba ang puso na handang tumulong, kaya nagkaroon tayo ng bangka. Kung sarili lang natin, wala. Mahirap lang tayo. Ligpit muna natin, ha. Okay, ligpit muna natin. Tapos para mas maganda, yan lang yan. So, meron tayong ito yung plastic. So ito yung tinatawag namin na tiprakan. So dito mo ilalagay yung pain mo. So tiprak kung tawagin dito. So ito kakabit natin to. Kinat na to. Ito yung parang isang sulok plastic. Dito kakabit mo para ding nagkabit ka ng kawil. Ganun lang. Okay. Ayan o, bukas yan. Dito mo ilalagay. Kita? Kita ba? Tayo dito tinapay. Meron tayong bahaw, hipon. Ito yung alamang sa aming hipon. Yan. Ilagyan lang ng asin. So wala kasing presko. Yun ang pampaakit ng yung pinakapagkain nila. Okay. So bagsak muna tayo. Isang unang bagsak. Gawa natin. Parang mayroon na. Oy, sulod kapin. Meron ng pag-asa kasi may game sila. O yun ang lambiyaw. Yun ang isda na ngayon ang nasa ngayon araw. Guys, mayroon naman. Ayan, cowlers. Yan. Bit. Yan. Kita nyo. Yan ang lambiyaw. Yan. Uy! Wala yung isa. So lagi yung pagsak mo kailangan parihas. Yung halimbawa 5 dipa, ibilangin mo kung 5 dipa na doon ka lang lagi hanggang mayroon pang kumakain. Pero pag wala, doon mo i-adjust. So, pwede kang pataas,
Pwede kang sa mababaw lang, pwede sa ilalim. Nalalaman ko naman pag meron na siyang laman kasi mabigat. Minsan naman nakakabitaw. Grasya. Maaga pa, meron na tayong grasya. Salamat sa Diyos. Hindi tayo ngayon masisiro. Parang ang isda, meron ng huli. Magkapang-ulam po na ang siguro pag niyan, lampas na sa pang-ulam ang pinta, pwede na bigas. Yun, nilagyan ko ng hipon. Kaya niyuyug-yug yung para kumalat doon yung hipon, yung alamang ay pinagsako para lumapit yung isda. Ayan. Yun. Ay, wala. Sayang. Diba? Marami pa naman doon. Yan ang mahirap pag laging nakawala. Titigil. Kain. Talaga balik. Uy, asasa. Asasa. Ito yung jackpot namin dito. Asasa. Pag mayroon ng asasa, maganda yung presyo. Kaya tuwan-tuwa naman pag yun ang kumain ng asasa. Kaagong, lamjaw, asasa. Iba na. Ibang ulit ng isda. Tingnan nyo na lang yung view. Ito sa likod ko. Yung lite-lite.
tatlo. Marami na. Swerte ito, swerte. Ito yung swerte. Kaya lang, wala na. Ano agad yung pundak ko. Kapul-pukul. Ayusin muna natin. Ayan o. Ang dikit na yung dalawa. So, malapit na sila. So, kailangan walang damage yung pundak natin para yung huli permanente. Tulad nito, wala na. Dali na. Anak yan. Anak na tinapa. Store ko na ito. Kasi nasira agad eh. Ano natin? Kain mo lang ng isda. Ganda din yung kain. Halo lang. May maliit. May malaki. Iikot yung ano. Cellphone.
Iikot. Yun. Yan, hipon yan, hipon. Iikot. Yan. Lagyan natin ng pain. Sabitan natin yung kawil ng pain. Tingnan natin kung saan siya mabilis. Saan siya malakas kumain. Yung tiprak ba or yung pain mismo. Nagulo na. Umabot sa kabila yung ano. Umabot sa kabila eh. Magkakagulo ito. Wala masisira yung undak natin. Yan, tingnan nyo. Yun, sala rin. Yun na may sala. Yung tinakbo niya doon sa kabila. Yun, umabot tuloy. Tayo. Yeah. Sana malagi. Diyos ko po. Ano kaya rin? Tayo. Kagulo. Ito yung problema sa ano. Isda lahat. Ikot.
natin. Sana yun. Nadali. Yay! Okay, so inano ko muna. Binalik ko muna sa ito, tawag nito samburan. So, sinambot muna. Yun. Para hindi siya lalong gumulo. Okay. Back to normal. Waray manipo ni Mario. Nanipo ni Mario. Ding. Ding. Lagay muna natin sa ano. Mga isang plato na ito. Dito sa amin, plato dito pag mga ganito. Kaya tawag na inundakan. So, plato, hindi kilo. Ilalagay sa plato.
doon na nagprepresyuhan isang plato, hindi 1 kilo. Bukan natin ulit ng pailalim sa ilalim. Kasi may malalaki, lagyan natin ng pain. Baka sakaling magseryoso sa pagkain. May pangulam na, hindi na masyadong malungkot, hindi na siya malas kasi meron ng pangulam. Sana dumami pa hanggang mamaya. Baon ko kasi hanggang pananghalian, kaya hanggang tanghali tayo dito. Tagal-tagal din na lagyan natin pain kasi tamad ako. Ganyan pag tamad, taas lang may pain, so sa ilalim bahala na sila doon.
tahimik. Biglang tahimik. Tahimik eh. Ito mama. Kailangan may pain. Tsaka nasa ilalim. Ilalim. Kain niya. Sa babaw. Ito lang yung pinapainan natin. Isa-isa. Hindi gaya kanina. Dalawa. 4, 5. Ngayon, 1, 2. Ganyan ang ugali ng isda. Pero mayroon din namang minsan na tuloy-tuloy. Kahit pag gusto mong kumain, hindi ka magkakain. Pag ang isda na talaga, kakain talaga ng maayos. Ayaw tumigil. Ngayon tinatawag to sa amin na pinakiti. So, matagal bago maulit yung kain. Yan ang pinakiti. Isa-isa. Tayo mo talaga. Yan, isa-isa lang. Mahina ang talapa. Time check. 6:11 ng umaga. So, 6 pa lang, may pang-ulam na tayo. Problema na lang yung pambigas. Makabinta ka ng 3 plato. Kung tag 100, di 300. Wala na. May pambigas ka na. Pero, may ano rin yung naglalako, may porsyento din. 25%. So, yung 300 mo, meron siyang 75. Mapupunta sa'yo 225. Masarap na nabigas yun. Kung yun ang kita mo sa araw-araw, pwede na. Simple lang naman itong hanap buhay na to, pero mayroon din tong value chain. Yung nagbibinta ng kawil, siyempre kikita. Nylon, yung hardware dito sa Bakal, binili ito namin. Isang tawagin, isang bugway. Putol-putulin na lang.
kumikita din. Yung gasolina, titinda ng gasolina, kumikita rin. Tapos yung yung naglalako, kumikita siya. Biruin mo 25%. So mayroon siyang marami siyang natutulungan. Kahit ganito lang kasimple yung hanap buhay na to, meron siyang meron siyang magandang epekto rin para sa komunidad. Itong naghuhuli ng hipon, ng alamang na to, siyempre kikita din siya. Magkano yung isang tabo ngayon? Tinatawag sa amin na mobile, yung dating lalagyan ng oil, 1 liter. Mga 1 litro yung laman. Yun ang ginagawang pang sukatan, tabo. Isang tabo ngayon nasa 100 na. Mahal na. Itong ginamit ko luma lang ito, luma na alamang, kasi yung sobra ko ito dati, wala naman ngayon, hindi pa kami nakabili ng bago. Maganda yung bago kasi parang malaki ang pag-asa, malaki tsansa na kakain talaga ang isda. Tumahimik na naman talaga. Lipat tayo, lipat. Lipat tayo sa kabila. Dirilaan na ko. Waray ko darang nga subid. Kuhain na ko na kung ato. Mau pwede kay makalingaw. Undak lanay kami. Sa kabila na naman tayo. Ating subukan kung mayroon naman.
Mapay siguro may dabag ko nga hipon. Waray pamanlat ang manhiripon. Gulpin hangop. Dila na tuod. Tinaw man. Karasa naman lubugon, oy. Lubugon tigbaw. Teng. Lubuga ko no dida. Karasa kupayon dito kamabuan, oy. Gulpi, oy. Si mana na ba yan eh? Oh. Hagbong? Baga. Kayat gisamay man. Oy. Maora. Kawaray opay. Sangit. Isamay. Diyos. Pinutol ng mga tanghigi. Pinutol ng mga matatalas ang ngipin. Yun lang. Ubus ang ating lagdo ngayon. Kaya unta na ni. Pinutol. Yun ang ano dito pag dumali yung mga perwisyo, ubus yung hundak. Minsan walang ititira, yung mga bakal ubus. Uwi ka na maaga pag wala ka reserba. Hihi. Bale, ka lang. Pag walang tiyaga, walang nilaga. Natin ang kapalit sobra pa, sobra lagay naman natin. Kinsi na lang natira, di ba?
Kumpati pa rin. Umawit. Ito na. Ang kapalit. Uy, meron. Uy. Magkaagong. Kagiskis. Lamyaw. Ito na naman.